Burong TV. What's up mga kabarong? Birthday ni Ron ni Borong Guapo. Ano? Cuman, Wow. Okay kaya. Ini sampul ko ano, Sprite. Ano? Hindi, bulong ko ako. Sira na ko gawang ng vlog. Sige, sigloto mo, sigloto. Kaya yung lang. Halang-halang natin. Bicara topik paloy. Ha? Kaya yung barban sa Gop. camera lang. Nagbutan nagpatis ni Borong Guapo. Tubig rin na yan, patay kamay. Kamay. Tamis-tamis ba? Borong, birthday ron ni Borong Guapo. Mo na pansit o halang-halang. Ang iyang sudan karong bibi una. Una kitimpla na yung Borong Guapo. Naka lumpia uno deron. Tawa sa diha. Pogi nito. Lala ida mo Borong Guapo. Dito. Loh. Ya, tito na ka. Nami. Tilawin ka na ba? Okay lang. Baho! Tilawin ka na. Hoy, baho! Tilawin sa ero. Kabuhin sa ka. Tilawin ka na ba? O, timpla pa nag-asin. Ka. Magic sarap lang yung timpla na. Okay ra? Sino kamay? Nara tulong asin ba? Tapos pa kayo. Nara asin da. Libangan ni gatay. Kana asin na. Nabitsin. Asin lang. Gamay lang. Napay ko. Patingin tapos pa kayo. Oh, mga kaburong, nara si Itrian. Shout out. Kahit na. Robert, magluto ako sa mugasan takot, Robert. Kasi. Gasi lagi. Ang sabi Mau ni kaborong, mau ni halang-halang TL. No, mga kaborong. A few moments later. Sige, ako na na Borong Guapo. Ako na ang akong giluto. Burong TV. Ako na si Burong Guapo. Ako na ang akong giluto. Ay, tulapin ka ha. Pangiran lagi. Tilapan. Pangiran lagi ko banog. Pwede rin malahot niyo. Pwede na nino? Pwede rin sa kuwan. Pansit na nino? Pansit na kuwan. Kumana lasang kuwan. Oo. Pansit pa ikaling. Ha? Pansit. Ay, pansit. Murag na sa yun. Balik ka Burong Guapo. Burong Guapo. Tara ako kay Borong Guapo ha. Ha? Parang baka niyan eh. Kaduha ito kaning ugas no? Kedua gugas para limpyo kayo. Review yung ugas mo. Hmm. 1 minute later. Luto na og pansit. Wala kuno lami mo no. Ya si kungit. Burong Guapo. Ala. Pwede gamay. Kamera kay na. Kuha dito mo bra. Ang kala pa ito na. Eh, ko na way bihon ba? Parang nga kiwa ha. Katawa sa diha, di ba makatawa eh. Pogi nito. Cute pag ubok. Sliding back, tira back.
kontag sa'yo. Ano ba? Okay na ba? Okay ra lagi. Okay na ni? Oh. Ano ba? Classic magic sarap pangpalami mga kaborong. Para mulami. Yan ay. Nagluto si Borong Gwapo pansit mga kaborong. Naong rin din kamot ni kaborong. Ini mau ayo. Ada ayo. Redmi ba ni? Vivo, okay. Usay Vivo mo dado ng cellphone. Agad yung 10 minutes later. Napilong pia lutono na. Sila rin sa pera mo. Lutono ni Borong Gwapo. Pansit sa ba? Amigo dira, mga kaborong, si Borong Tabares. Kaway. Smile ba? Kaya, ano, kaya? 5 minutes later. Luto ng mga kaborong, naluto ng pansit. Managluto ni Borong Gwapo. Borong Gwapo, ready to eat na na. Ay, Brad. Si Wada. Borong adan. Ito, Tavares, Bert. Narito tumoy. Nastumoy ko rin la. Bert, kinaya pa na, Bert. Pili na madalang-alang nila nga tumaman. Ayan ito picturean, Bit. Picture, Bert. Si Aldrin, noy. Tulong na may pangaon. Nama si birthday ni Palito. Borong Gwapo deh. Borong Gwapo deh. Mga borong, nagsugod na kaon ha. Kalau mo guna dia. Sobra lay ako. Kita ng tubig usaw. Wa pa kay kalamoy, kita ng tubig. 3 hours later. Kasulti mo kaborong. Kaborong. Sige, Bert. Sige, Sige, kasulti mo ba? Sige, Bert. Sige, pila mo ni. Tres. Mga kaborong, ulit tao, isapi. Pakira lang mga kaborong, basta dili may pagit. Ano na lang? Sige na. Dali, usa. Yata yun. Siguro siya bang wala pa klaro. Uy. Kakain siya lang. Kapitan. Il- Borong rong, saan ko na borong? Borong. A few inches later. Yung mga kaborong. Sige, ice, isa ko lang ice. Ayo. Ato ibo na sa iyong birthday ba? Wait log. Kanalay bunal. Tol, aga ng kaborong. Oh. Ligay, mamatay. Ayos lang. お前はもう死んでいる。何 They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Kita to. Yung gobol. Agahin